go. Hi guys, it's me, Briggs, and welcome back. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And guys, for today's video, as you can tell sa my title ng ating video is another challenge! Yay! So, ang challenge natin today is Lemoncito Challenge. But before natin simulan ang challenge na ito, meron tayong makakasama. Matagal na nilang gustong gawin ito. Gusto nilang gawin itong challenge. Kaya nandito kami ngayon para i-video ito. And gustong-gusto nilang gawin ang video na ito. Ang gagawin na namin ngayon. So, ito yung mga makakasama ko. Ang una ay si... Hi guys! My name is Maya Faye Tiguman. So Hi guys! next, My name is Altaya. balik, uy! So, ang pangalawa namin kasama guys is si... Altaya Agasiti. So, ayan, yay! Kuwasa na, biniti. Dungan tag-ingon ha, Lemoncito Challenge. Dungan tag-ingon, basta mo ingon ko, ang gagawin namin ngayon ay dungan Lemoncito Challenge na. Ang gagawin namin ngayon ay Lemoncito Challenge! Yay! So, ayan, ready na ba kayo sa aming Lemoncito Challenge? Yes. Ready? Ready na, ready? So guys, meron... Ang motor. So guys, meron kaming limoncito. So ayan, binalatan na namin. So, binalatan na siya para hindi na tayo matagalan sa ating pag-video. So, ang mechanics lang ng video na ito is kakain kami ng limoncito for 20 seconds. So, kailangan nguyain para and dapat as long as basta hindi siya basta ayun, kailangan yung limoncito is tumagal sa iyong mukha, and kailangan hindi dapat maiba yung mukha or trying na hindi maiba yung mukha, and bawal siya i-spit out. So ayun lang guys. So ang kinsa may gusto mauna? Me. So una si Maya Faye, sa tiya ko ulay. So ang first challenge natin ngayon ay siya. So ready na ba si Maya Faye? Yes. Yeah. Gusto yung tingog. Yes! Oh, wala. Ready na ba? Yes! So si Maya Faye una. Kailangan makuhag isa din ingog. Challenge. So pag kinain na yung limoncito is magbibilang kami ng 20 seconds. So yes. Challenge tayo. Lemoncito. So ayan. Paduol sad, ikaw paduol gamay. So lapit-lapit gamay. Duol pa. Kailangan sige pa ba? Ayan. Paduol mong good, paduol anak. Sige, and 3, 2, 1, go. Nguya na ha. 1, 2. Kailangan 3, 4, 5, 6. Ayun, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Yay! So, kamusta? Aslong, maasim. Aslong siya, aslong. Yung panggikaon, guys. So, ayan. Yung panggitiwa sa kaon. Manaman yung challenge. Maasim guys! Gusto ba? Maasim murang. Maasim daw. Maasim kagaya ng kilikili mo. So, ayan. Kadalawa siya nag-ana-ana eh. Kaya aslom ba? Maasim o maasim. So, ayan. So, ang next natin is si Tia. Next. Uy, si Tia na. Baylo sad position, change position. So
So, Tia, ako na siya ng isa. So, challenge! Challenge! In 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ano, kain mo yung... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, Tinis lang niya, guys. Tiniis daw, tiniis. So, ilan ang giluwa. So, ako na. Sige, ikaw na mauna. Ikaw na sa tunga. Change position. Ako na dahil. So, ayan. Ako na, guys. Ako na. Sana. Imbot, dili na ko kaya. Pero still na. Carry. Ha? Kaya mo yun. Haslo mo yun. Ayan. So, challenge! And 1, 2, 3, go! Start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ha? So yes, diba, kaya ko. Asalom kayo siya, guys, and di ako carry. Pero okay na yun, vitamin C din yung limoncito. So, yun lang ang aming challenge. So, ayan, dali ra kayo ang challenge, no? So, comment down below kung ano pang gusto nyo mga challenge na among himuon or ano ang gagawin namin. Namin challenge. So, ayun. So, yun, dilugin mo ka lang. So, ayun lang ang aming video for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. So, man mo, nasa like Facebook. So, ayan. And, so, yun lang ang video. Sana natuwa kayo. So, ano to, parang, anong tawag doon? Rare ba tawag doon? Rare or raw video, no edit, wala lahat. Hindi ko i-edit para makita nyo lahat ng mga ganap. So, ayun lang ang ating video for today. Sobrang maiksi lang pero challenge. Pero, ayun. Inuulit ko, comment down below kung anong gusto pang mga challenge yung gawin namin. And we will try to do that. And dito ko na yung video. Sana na-enjoy kayo sa panonood. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And this is Brickster Goldman saying annyeong. Bye! Bye! Bye!